Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love. Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayun, nagawa tayo ng bagong video. And for today's vlog ay nagawa ako ng what's inside in my kikay kit. So, ayun. So, let's get started. So, ito yung aking kikay kit. Kung makikita nyo, ayan siya. At buksan na natin. So, unang nyo makikita dito ay itong Babyflo powder with lavender and chamomile. Heavenly white. Yan. Clinically and dermatologically tested. Ayan. Ayan. Then, itong powder ulit from Johnson's. And nabili ko to sa Watson's in the shade beige. Then, ito, curler, lash curler. Ayan. Focus. Wow, focus. Ayan. Ito. Then, concealer stick from Sansan. And, binigay lang sa akin to ng kaibigan ko. So, kung nanonood ka, shoutout sa'yo. In the shade, ano pala to? Beige din. Beige. Ayan. Then, lip balm, syempre, di mawawala yan. Pag dry ang lips, ito ang panlaban. Ayan. EOS siya. EOS. Ayan. Nabili namin to sa Robinson's Market. Then, gel tint from Into It. Ayan siya. Ayan. Ito. Ayan. Pakita ko sa inyo. Swatch na rin natin. Ayan. Bakit na mag-swatch? Sorry na ha. Ayan siya. Ayan. Then next, lip tint ulit, syempre. From Tonymoly. Ayan. In the shade Cherry. Swatch din natin. Actually, magkakaparehas lang sila ng shade. Mas dark naman to, yung Tonymoly. Ito yung Into It. Then, ito yung Tonymoly. Then, lip tint ulit. Wala kang lip tint. From Sofia lip tint, lip and cheek tint in the shade Extreme Red. Ayan yung ano. And swatch din natin. Okay. Ito naman mas light. Diba? And ito, ayan na siya. Ito yung Sofia lip and cheek tint, Tonymoly, and then Into It. So, ayun. And syempre, ang suklay. Hindi na mawawala to sa aking kikit. Then, salamin. Sa kapatid ko to, you know. So, ayun. Yun lang yun naman. Yun lang naman itong aking kikit. So, lahat to guys, mga affordable siya. Pwede nyo siya mabili sa drugstore, supermarket, gano'n. And, lagay ko na lang yung lagay ko na lang sila lahat sa description box. And, kung saan nyo siya pwede madala. Then, yun lang. So, yeah. And, ito sila lahat. Ito. Ay. Sila lahat, mga bibs tawag ko sa inyo, mga aking viewers. Ayan, ito. Ayan. Ayan. Then,
So, ayun. At kung... And kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like and share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. At don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa kada post ko. Then, yun. So, ayan, di ba? Kumalat po siya. Kumalat po siya. Yung Tonymoly. Ang ganda niya to. Ang Tonymoly. Actually, lahat sila maganda. So, ayun. So, ayun. Thank you for watching. Bye! Let me love boy, what you know. Let me love boy, what you know.